Meron akong New York strip steak. Lagyan lang ito ng cracked black peppercorn. Ang lulutuin natin ngayon ay tinatawag na steak o poivre. Lagyan natin ng cracked peppercorn ang both sides at i-press lang ng konti para didikit ito. At hihiwain ko ito sa 3 kasi masyadong malaki ang ating strip steak ngayon. Lulutuin ko ito sa cast iron skillet. Pan-sear lang para wala masyadong mantika. Pero pag ang steak mo ay hindi masyadong mamantika, lagyan mo lang ng konti. Pagluto na ang steak, ay gamitin natin ang the same skillet. Lagyan natin ng 1 cup na beef broth at 1 cup din na cream. Gagawa tayo ng ating sauce. I-simmer lang natin ito hanggang ma-reduce ang ating liquid. Ang mga brown bits sa ating pan ay magiging additional flavor din yan sa ating sauce. Hintayin natin na mag-thicken ito. Ayan, parang thickened na ang ating sauce. Gamitin na natin ito. Ilagay sa ating steak. Sarap. Ayan, ready na ang ating steak o poivre. Kainin natin ito with mashed potatoes on the side at saka green salad. Kain tayo.